simple lang sa isang tweet. Sumasaya ang buhay ngayon, ang daming magbago. Pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sabay ang bensina, konsert, taxi at jeep. Tricycle, FX, bus na masikip. Palagay internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Tama! Pag sabihin radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Divo. Pag sabihin radyo, sabihin mo Energy. Lucha de Ronda. Ang oras nito ay hatid sa inyo ng Doc Alternativo. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6.33 gun sa gabi. Ang oras ninyong napakinggan ay atid sa inyo ng Doc Alternativo. Noche de Ronda! Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabdanan sa atong matag-adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda! Ibhi si Kasibanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda! May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda! Ag makaron, Hayra, Reinyong Anchorman. Noche de Ronda. Good evening, friends! Good evening, Western Visayas! Good evening, Provincia Tacan! Good evening, Banwat Kalibo! Noche de Ronda! Nagapagaya guman, mga kasibanwa, Huwebes nga edisyon, Huwebes nga presentation, at aton karon nga pala tuntunan. Noche de Ronda! June 8, 2023, ha? Kaywa nga Huwebes sa buwan nit Hunyo dagun 2023. Nano ihapon tauna. Adobong manok abodo. Akon malang agod nga. Adobong manok or adobong mamoy. Wa ta taga adobo, in fairness it baka no. Beefsteak ko today na anang tawa. O special pa kasi manwang early na ligaspi. Adobong bangos may unatan, adobong tilapia. Wa man it adobong tang kwanda na yang daghog. Insalada. Adobong takway may una, we ibog ima. Mami siya man na iyar mga gaha iya sa akan. Adobong takway, adobong hamtak. Sama na gawin ihapon una, enjoy your meal ha. Nagsugod na sa akong isip pag uyang haman tabaga ay. Literal man abe ako ngarang nga nahidlaw. Ha, itguto nga star apple. Makunta na kadungan taron sa season no. Is it because also of climate change nga ginatawan? Ayan dyan may ngot akang makarahagos, wat at gasapak. Kaya kinahugog nga ni kabaabong nga guto. Diba nga, Sir Chris Juji Banyares Urita, sir? Dumduman kong kita anay ron, ha? Gadugungan dong Star Apple. Ag Indian Mango. O, base depende sa kunsiin ka mga banwa una. Ano may sa tag-satag sa natutong mga tagpagamati? Nga una gon, saan na karoon yung mga panimagay? Welcome sa aton karoon yung pagpanganagan. Lucha de Ronda! Kama naman sa GC size naton karon kay mga kabarangayan, iya sa bilog nga Banwat Kalibo.
Welcome sa tanong karunya pala tuntunan mga kasimanwa. Lord Jeff, the Ronda. Of course, pagdauna sa bilog ng Islat Boracay, composed of Barangay Manok-Manok, Barangay Balabag, and Barangay Yapak. Patabok, of course, sa mainland Malay. Diretso sa Banuat Burwanga, pabalik sa Banuat Nabas. Ibahay tangalan, makato naman sa Malinaw Leso. Sa mga taga-Libaca, Mandalag, Baleti, Batal, Altabas, and New Washington. Welcome sa itong karunyong balatong tunan! Lord Jeff, the Ronda. Pagpanamiyo man naton pagtao it katahuran sa tagsa-tagsa naton ka mga amigo nga mga tricycle drivers nga nagabiyahe sa gihapon. As of this time, kung may pang-adlaw, may panggabi man gali nga shifting. Aro iba hay ginatunga man ang dahil. Kung si Inns ang tanga pagpatiro abong pasahero, ito nagagawa rong mga amigo naton yung mga drivers. O dahan sa pagbiyahe, ha? Opoli makakita manaki parang sobra pa sa bugas, sobra pa sa suga rung mabakal. Aton yung mga taga Eastern and Western Terminal, mga pasahero pa unang nabilin. Opoli makauli yun, makaibahan man rung bilog nga pamilya. Pahuway-huway man ang habang nagapahuway-huway, hindi magkalipat niya magtutok sa aton karon nga pagpangalag. Sa mga naga-view man katon via Facebook page naton number 107.7 Energy FM Kalibo, please do like and share. Aton karon nga palatuntunan mga kasimanwa. As usual, maging kaundan sa aton karon nga palatuntunan or mga pinakalatest yung mga police report. Incident man or accident nga nagkatabo sa atong karon mga areas of responsibilities. Kabati magkita mga kasimanwa, pinaka-latest nga weather forecast from DOST Pag-asa, ha? Ano ba garong dagagat panyimputahin na aga? Or even sa makarang bilog nga kagabihon hasta early morning? Sa mga satellite offices naton, by the way, ha? It aton nga mga aton nga Kalibo Public Market, sa mga highways naton mga totally papauna, tanan-tanan yung mga nagabagaligya, Itsuga, Gabas, Bangos, Tahong, Tagaba, etc. and etc. Welcome kids sa aton karon nga palatuntunan. Sa tanan-tanan man naton yung mga law enforcers, of course, mga rescuers, responders, mga frontliners, ha? O harayagi, pinangunahan niya gini sir Sir Batiles, una sa Batan Pinpi. Good evening sir, ha? And of course, again kay Chris Jodje Banyares Orita sir. Raton karon nga mahugot ang officer in charge It Altabas Bureau of Fire Protection. Sa tanan-tanan natin yung mga Bureau of Fire Protection Unit sa pagpangunaman ni Chief Inspector Ruel Limhoco, sir! Sa mga nag-standby man, nagahugat-hugat, nagapamati, ha? Nagabang-abang sa 7 PM PCSO Small Town Lottery Aklandro. Punta, sige, plastar-plastar. Fasten your seatbelts mga kasimanwa para sa pagratsada nato at mga balita. Mga balita, impormasyon nga posible gid nga may kahilatanan. Sa matag-adlaw nato yung pagpangabuhi. Matag-adlaw nato yung mga pagdesisyon mga kasimanwa. Mga kasimanwa, Erlina Legaspi, doon kita ang nahidlawang dong. Star Apple, Aglumboy, Agsiniguela, sabo sa amon, Indian Mingo dong. Kuhit igto. Magayo man inyo abi kasi manuang Erlina Legaspi. Makon mo ta, yat kita sa Kalibo tapos inakati mo sa Brunei Darussalam. Hindi ka namon pagtawaan it pansit iya. Nag-iya si kasi manuang Marlo. Oy, sa tagsa-tagsa man naton ka mga restaurants, ha? Again, good evening kinyo tanan-tanan, ha? Abo pang customer. Or iba ka actually, mas gina-prefer gihapon nga sa mga restaurants, sula magkaon. Ag mag-take out. Magbakaw lang itgaha.
Parang hindi kun sagi, gilinamo pa sa kusina. Kapin pa man akon kamukha mo malandaywa. Halimbawa, kamumalang daywa ni Mr. mo, ha? O ni Mrs. mo. Huwa pa kamot o nga, halimbawa. Agaha pa kamunga, mas mayad kung agaha ulang mana. Makapaway-huway. Aga timprano, dahil niya magtugo. Seriously po. Anyways, ano mga tago pang doon, mga balita? Nga aton nga pag-aplastar sa Runday karang edisyon ni aton karon nga palatuntunan mga kasimanwa. Nanorong natabo entrapment operation. Banga PNP Altabas PNP sus Mario Joseph. Wagi kitagaw na huna nga may mga nag-exister gali nga makaraya. So atensyon na lang siguro ha. Advice lang man aton mga kasimanwa. Bukon man itanan pero syempre ay dapat karon ni aton nga pinuinuhon gid itmayad anay. Sa pag-order-order nga na online bagaho. Basi mabutang kita sa Rimalasos mga kasimanwa, madisgrasya pa kita. Nano na itong klase it donut na ito ay bahwag at mga inog dispusot na ginabaligya pagali. Ay mabuhay-buhay ko na sunod sa information na ito nga nasa yuran. Mga kasimanwa, nasa isang dagoon yung nga ginaubra. Hygiene entrap mga kasimanwa, bugto rong burangos. Itdaywang ka mga suspect. Pag-iinkwestuhin aga mga kasimanwa kung anano rong istorya sa likod karon, sino rong nagreklamo, etc. etc. Nano rong kaso nga i-file kanda. Isa yoron taron mga kasimanwa sa aton karon nga kabilugan nga oras sa aton karon nga pagpanganag. Kinaangan-angan na ito na connection sa itong karong nga DOST Pag-asa. Typhoon si Deng, si Inkangon. Pamatian na ito karon si Kasimanwang Arreya Torres. Sa itong karon nga DOST Pag-asa Weather Forecaster. Sa na karon niya? Energy Weather Report. Magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang latest patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Chedeng. Kaninang alas 2 ng umaga ay lumakas pa itong binabantayan natin ni si Bagyong Chedeng at naging isang typhoon category. Ito ay nahuling namataan sa layong 935 kilometers. Silangan po yan ng Central Luzon. Nagtataglay ng lakas ng hangin na umaabot na 120 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na 150 kilometers per hour. At sa kasalukuyan, kumikilos ito sa direksyong northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. At sa magiging pagkilos or track nitong binabantayan natin na si Bagyong Chedeng. So from Thursday or ngayong araw hanggang sa darating na Friday, generally northwestward ang magiging pagkilos nito. At by Friday or Saturday, kung makikita po natin sa ating track, ay bahagyang your characteristic ng mga bagyo na nagre-recurve or nag-iiba ng direksyon, bahagyang babagal yung pagkilos nito at tatahak pahilaga. Until by Saturday, possible na unti-unti itong kikilos ng northeastward hanggang lumabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility by Monday. Although inaasahan pa rin natin dahil favorable yung conditions para dito kay Bagyong Chedeng, posible pa rin itong maabot yung peak intensity of up to 150 kilometers per hour by Saturday. Ngunit hindi po ito lilihis sa typhoon category. Sa ngayon po, dahil may kalayuan at walang direktang epekto itong si Bagyong Chedeng, ay mababa pa rin yung chance na magdadala ito ng malakas na mga pag-ulan sa anumang bahagi ng ating bansa within the next 3 to 5 days. At depende naman po sa pagkilos nitong si Chedeng as well as yung pagtahak nito as well as yung intensity, asahan po natin ang yung epekto nitong hanging habagat. So, depende po sa intensity or yung pagkilos nitong si Chedeng, makikita po natin possible po na malakas yung magiging epekto ng hanging habagat, particularly sa western sections ng ating bansa. So, dahil nga po dito kay Bagyong Chedeng, although mababa yung chance na magtataas tayo ng tropical cyclone wind signal dahil may kalayuin po ito sa ating kapuluan, magdadala pa rin ito ng malakas na hangin dahil sa hinahatak or ni-enhance nitong southwest monsoon. Particularly sa Visayas, Romblon, Occidental Mindoro, Northern Palawan kasama ang Kalayaan, Kalamian at Cuyo Islands, Surigao del Norte, Dinagat Islands at Camiguin. Bukas po yan, makakaranas po tayo or mataas yung tsansa, makakaranas tayo ng malalakas na hangin dahil sa enhanced southwest monsoon.
And by Saturday, sa Visayas, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Camiguin, as well as Dinagat Islands, posible na din po yung gusty winds dahil sa enhanced habagat. Samantalang sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayo nakataas na gale warning at mababa rin po yung tsansa na makakaranas po tayo ng rough sea conditions over sa anong bahagi ng ating bansa within the next 24 hours. Sa ngayon po, dahil may kalayuan itong binabantayan natin na si Bagyong Chedeng, ang umiiral at nakakaapekto sa ating bansa ay yung hanging habagat or southwest monsoon. Kung makikita po natin, particularly over Palawan as well as Visayas and Mindanao, yung pagkilos po nitong mga kaulapan na hinahatak po nitong si Bagyong Chedeng, yun po nakakaapekto, or ito po yung habagat nakakaapekto sa mga nasabing lugar. Meanwhile, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may chance ang mga isolated na mga paghulan sa hapon o sa gabi. Meanwhile, for Palawan area, may chance po na makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa panahon naman bukas, magpapatuloy pa rin yung epekto ng hanging habagat, particularly over Palawan area. Meanwhile, the rest of the rest of Luzon, makaranas pa rin ng partly cloudy to cloudy skies na may mga chanceng isolated na mga pag-ulan sa hapon o sa gabi. Temperatures for Kalayaan Islands and Puerto Princesa, maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius. For Legazpi City naman, 25 to 33. Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 25 to 36. Baguio City, 17 to 24. And maximum temperatures for Lawag as well as Metro Manila, maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa magiging panahon sa Visayas at Mindanao naman bukas, magpapatuloy pa rin yung mainit at maalinsangang panahon, liban na lamang yung mga chanceng isolated na mga pag-ulan sa hapon o sa gabi. Temperatures naman sa mga lalawigan sa Kabisayaan, particularly sa Iloilo, Cebu at Tacloban, posibleng umabot ng 32 degrees maximum temperatures. Meanwhile, for Cagayan de Oro, 25 to 31, at maximum temperatures naman for Zamboanga and Davao, aabot ng 33 degrees Celsius. So alamin natin yung magiging panahon natin ngayong darating na weekend at sa darating na Lunes. So for Metro Manila, dahil sa enhanced habagat or sa enhanced southwest monsoon, mataas po yung chance makakaranas tayo ng mga kalat-kalat mga pag-ulan mula this weekend hanggang Monday. Meanwhile, maximum temperatures naman po mag-aabot ng 31 degrees Celsius. For Baguio City, fair weather conditions po tayo by this weekend. Ngunit dahil makita po natin na sa western section po yung Benguet area, mataas po yung chance makakaranas tayo ng mga pag-ulan dulot ng epekto ng hanging habagat. Maximum temperatures din po aabot ng 24 degrees Celsius. Meanwhile, sa mga lalawigan ng Legazpi City, Metro Cebu as well as Davao City, magpapatuloy pa rin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga chanceng isolated na mga pag-ulan sa hapon o sa gabi. Temperatura sa Legazpi City, maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. For Metro Cebu, 25 to 32. At sa Metro Davao naman, 24 to 33 degrees Celsius. Para sa karagdagang impormasyon, mangyari lamang na i-like at i-follow aming social media accounts, mag-subscribe sa aming YouTube channel at bisitahin ang aming website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Maraming salamat po. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:51 at ang karoon yung oras, mga kasamano. Thank you so much, ha? Kay DOST Pag-asa Weather Specialist Rhea Torres. So, klaro, ha? Mga yugayo matangan ni Galikunta at ni Bagyo, galing ginahunos na na arong hanging habagat. That's why may mga experience gyapon o pagka-experience kita mga kasimanwa, it maugan-ugan pa nga panyimpo. Aha, alerto yung gyapon. Okay laman nun kung mag-ugan-ugan, syempre kinahanggan ginit aton karon ng mga farmers. So, arong ugan, especially sa mga nagasaligyang gin, literally, sa pag-ilinugan mga kasimanwa. Swerte mat-anar mga nakakonekta sa National Irrigation Administration. So may inyong patubi mga kasimanwa. Well, of course, sa ato magkaroon yung pagpangalagad, maging
interviewin naton hinduna naton karon mismo nga board member sa First District ita probinsya kung agan. No other than board member Ampot Neron mga kasimanwa. Ano ba ang pinaka-latest man niya? Mga paguhinon ano ng dabagaay parte sa African Swine Fever nga ra. Ag mangayo kita kanat komento. Sana tabo nga ra nga pagagyo. Ay, isayang ka-inmate una sa Aklan Rehabilitation Center. Mario Sepo. And of course, may mga pampagod vibes mga tinga balita in doon na. May mga pinakitang ka mga information sa pag susimhot naton everywhere. Mga balita ng mga positibo rong hatod gaton. Ba, may tree planting activity galik ng taliwan nga adlaw raton nga matan PNP. Congratulations ha. Aton karon nga officer in charge at Bataan PNP, no other than Police Captain Gilbert Bateles. Bailo malang sanda actually ni Police Captain daya karang magbanwa, no? Kasi sir, magbanwa ito, may accomplishment naman so far. Apat ka mga loose firearms nung pang surrender. O, pagsabak mataanan ni Sir Bateles sa Bataan PNP, abo naman imo it mga accomplishments ang mga ginpang guide yung mga aktibidades. Saludo sa aton karon mga mahugon na mga officer in charge. Ay aton man niabuton sa pilang adlaw man ar iba pa nga mga municipal police stations naton. Mayang bag abi naton actually hindi man abi tanan mabuhos sa programa baga nga PNP report to the people. Para sa mas malinong matawhay, very good place to unwind and do business naton ng mga munisipalidad. Buligan naton baga aton ng mga kapulisan ho. Buligan ta sa pag maintain it peace and order, i-promote ng mga anti-criminality campaign, etc. and etc. Standby by the way sa mga nagawat-hugat ha. Sa 7 PM PCSO Small Town Lottery Aklan draw ha. Good luck inyo tanan-tanan. Pagpanamyaman ani aton of course sa mga taga Altabas Municipal Police Station, mga ma'am and sir, good evening. Sa tanan mga members man itdalida ang Delphine family sa may New Washington Aklan. Bawo kay Sir Bilarmino ha. Sa Dayakarang Coast Guard Dumagit substation. Kumusta ka muna mga ma'am ha? Ay mga sir. Puro mga sir sa dauna eh. Mga taga Marps taman ho. Good evening kayo mga sir ha. And of course sa mga taga Philippine Coast Guard Auxiliary. Yan sa bilog nga probinsya takan. Aton by the way man yung mga nagapupamati, mga responders or mga members at biosecurity team sa tag-satag sa mga border checkpoints. Somehow na didiparahan naton, no? Ay doon na magaroon ipahat-hat naton. Sa aton karoon niya board member, doon na nga mga pananawan. Okay, nasayuran naton nga ba? Kanya-kanya na lang matanangan ni Manit Himo. At ginatawag karon nga executive order dong mga kabanwahunan especially rong may positibo nga African swine fever sa ta karon nga lugar. Kay na nakapamasyar man kita sa Madalag PNP ug Libakaw PNP. Na-interview natin kayo na to si Mayor Charito Navarroza, no? It, Banwang Libakaw. May advice man mo para sa tanan ni mga Libakaw noon, regarding sa natabo ba yung atong inkwentro? Magawas, siyempre, nabuligan natin sa mga, mag-provide perhaps it mga information sa atong mga otoridad. Magkuhan kita, mag-pray man kita. Okay,
pray over man naton aton ng mga miyembro Philippine Army ang mga kapulisan ang nagabantay sa aton karon nga peace and order kontra sa mga sinuman nga tawo, individual or grupo nga gusto nga istorbuhon aton karon nga karinong agatawhay mga kasimanwa. Ay nagapati matana si Mayor nga ah, di ba nga sir? Maistoryahan mo mga bagay-bagay. Orong gilang ron, may mga bagay nga hindi maintindihan. Mga ginapaagit ana sa pagbuyot at mga wahabot. May pa ka nagbuyot ka mo at kuhit ka ron, magkuhit ka mo at Indian Mingo. Ay. Basta inyo ang tanom. Ah, pwede ba ka mong kapangayo? Ah? Siyempre, literal magpangayo, butang bago na may mayad ka mong binubuot sa mga tao. Good evening, mananay! Aton man niya, very good friend, no? Si Engineer Jun Agrabante and family. Ah, good evening man una sa mga taga-Kubo Bar and Resto Gali pa nalilipat. Kita permi magpatamyaw man. Pang good evening lang ganyan una. Sa mga nag-uag to sa periyahan, una ha. Ah, good evening man ganyan sa mga estudyante. Ayaw ka mapilinuga masyado. Periyahan una galing, no? Para kunurun sa kwan, kapistahan ni Senyor San Juan de Bautista. Wain doon na, i-announce lang man na ito, na? Orong iba pa ng mga nakalinyada ng mga aktibidades, preparasyon at aton ng LGU Kalibo sa pag-abuton ng San Juan de Bautista Celebration! Atensyon nga gi, ha? Sa tanan niya mga diboto ag mga dibote! May mga gin-forward ka ito na iyang mga aktibidades, mga kasimanwa. Aton galing ron nga i-announce. Intindihan na bin aton nga permimat ang masako. Literally, ha? Okay yang kunwa o tasandaman it panahon nga personal ginanda nga maisaysay. Okay yang i-announce na aton. Bulig ba naton gyapon doon? Oh, advance nga na lang pagbiba. Kay Senyor San Juan de Bautista. Mga legendaries, live viewers nato na please do like and share again. Aton karon nga pala tuntunan. 0928-125-7274. Again, 0928-125-7274. Sa mga naila man magpadagat, anakar mga evening greetings. Sa basic ko na yung ayaw, makamotload. Dalayang gin, hairagon gin, ha? Rong ginawat-huwat naton, 7 p.m. PCSO Small Town Lottery Aklan. Draw mga kasimanwa, good luck sa mga nagtagaya. Small Town Lottery, STL 7 p.m. draw, brought to you by Great Line Gaming Ventures Incorporated. STL 7 p.m. draw. Ahead at every few chances of winning, that is 2 p.m. and 7 p.m. The result for our 7 p.m. draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our Facebook Live, we'd like to inform you that we have just conducted a series of activities for the pre-draw proceedings. And now, we are ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official go signal sa game na? Okay, may go signal dance sa tong AAC representative. Ready for first winning number. Our first winning number, number 6, numero 6. Then we refer second winning number. The second winning number, number 4, numero 1. Our official winning numbers for our second round is June 8, 2023. Our number 6 and number 4 in exact order, numero 5 and numero 4 sa isangtong pagpasunod. Congratulations to the winners. Makarmak po ka na sa unloading yung documentation na tatang official draw para sa
sa tanan SPL players, Facebook Live viewers, para sa Tamarica Bar official draw result for tonight, June 8, 2023, 7 p.m. draw are number 6 and number 4 in exact order, numero 6 and numero 4 sa eksaktong pagpasunod. Mabalik kita na agad alas 2 para sa itong SPL draw sa ngamit pisa sa mga partner AEC Great Line Gaming Ventures Incorporated. Congratulations sa gabuogin niya. Alas 7:03 sa tanggal ng oras, mga kasimanwa. Sabi nga nung biro mo. Anyways, recap na ito na. Tanggal ng 7 p.m. PCSO Small Town Lottery Aklan Draw. Para sa benepisyo ito, makaingabot, makapamati sa nasabi tanggal ng bagbola. Again, our winning combinations for tonight. Number 6 and number 4. Numero 6 at numero 4. Again, numero 6 or number 6 and number 4. Numero 6 at numero 4, mga kasimanwa, in exact order, a.k.a. sa insakto nga pagpasunod. 6 at 4, mga kasimanwa. Sino man nakabuhi ka ng winning combinations? Ang sa mga nakawa ng buol, better luck next time. Masyempre, again, sa sino man nakabuhi ka ng winning combination, congratulations, kasimanwa! Yay! Small Town Lottery, STL 7 p.m. draw, brought to you by Great Line Gaming Ventures Incorporated, STL 7 p.m. draw. Noche de Ronda. 4 minutos na makaligad sa oras at alas 7, mga kasimanwa. While ginaangan-angan naton, arong linya ni kasimanwang Mera Joy de la Cruz Melgar. Ah, ito na, maistorya naton si Ampod ni Ron, ha? Sa dekarang natabo ba yung pag-iskapo, isa yung ka-inmate una? Sino mo ba kung si Randy ay? My goodness, may gulay, may corn beef, may sutanghon, may tabagak, incorporated, oh. May laygay ay, ha? Raton nga provincial government sa management at Aklan Rehabilitation Center. Nanurong analysis karan ni Ampod ni Ronman. Magawa sabi ko mga kasimanwa, mamandong in charge sa public safety mga kasimanwa. Sahid magkita nga dati si Ampod ni Ronman, puro naging provincial director at Aklan Police Provincial Office. That is why roanat akarang mga ka-abdik literally ha, ay hindi uta matawaran. He is indeed a living legend, mga kasimanwa. Lute de Ronda! Sa 6 minutos makaligad sa oras at alas 7, mga kasimanwa, magabalik kita pagkatapos pala ka mga reminders. Kindly stand by! Lute de Ronda! Life extension, vitamin D3. May na-notice ka ba lang ang facial rash nga daw kaangay sang kortes ang alibangbang sa guyas ang imo abyan o kung loved one? Posible ini isa ka signs ng serious disease nga ginatawag na lupus. Ang lupus nagakatabo ko ng imo immune system nag-aatake mismo sa imo tissues kag organs. Ang mga pasyente nga may lupus, may malubo nga levels ng vitamin D sa ila dugo. Kag posible gid nga makaangkon sang metabolic syndrome kag insulin resistance nga pareho makadulos sang heart disease. Amo na nga ginarekomendar kid nato ang pagtumar sang trusted brand, Life Extension Vitamin D3 Adlaw-Adlaw. Para mabusang ang aton immune system, inisya beneficial gid ga disease-suppressing intervention para sa may mga lupus. Life Extension Vitamin D3, the number one trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Pumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito.
Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Ako po si Milito Domingo, taga-barangay San Manuel, San Mateo, Sabela. Magmula nung gumamit ako ng Miss Coffee, bumaba ng aking BP. At normal na rin ang aking pagbabawas. At maganda rin aking pakiramdam. Maraming salamat po. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as the best organic herbal coffee by the Golden Globe Awards. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Allen Smart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon, rubugas ayuda. Balik bugas, promo lang kita. Sa Allen Smart and Allen Merchandising, kamu mangompra. Ag may raffle ticket promo ka na. Dag-an ninyo, 50 kasako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, kumu, suki kamu. Sa Allen Merchandising, ag Allen Smart, buenas ka. Kapinro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising at Allen Smart. Masadya ini kagdako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki abanti na. 50 kasako nga bugas, winner ka. Sa Allen Merchandising at Allen Smart, nagapanubo kami. Kumu-kamu pinagabi. For DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001 Series of 2023. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan, nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Nipistingan ko man, nagnamikid ang akong pamatyal, regular ang akong pagpamuhi, wala sang hangin ang akong chan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabasa mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer, tutumarget ko sa D3 Bio kagang bilogong nga pamilya para maligawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500 ang sapat sa diabetes. Mangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar. Nagatilo sang imo dugo. Kag nagapapakot sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag. Pagkautod sa imo tiin. Pagkaguba sang kidneys. Kag pagkubag sa imo atay. Kaysa DTX 500, sigurado na kontrolado ang imo blood sugar level. Gani sa mga diabetes. Pitiko mag DTX 500 na kamo. DTX 500 Cellphone Plus Herbal Capsule. Garamilan yung Skinner Dali Maras. Ang ginabatya ko may sis ako sa buli. Kag ang ako niya mata sa wala kakura. Kag inom ko sang Santon Plus ng ako niya sis sa buli. Nadula kag ang mata ko niya inaw. Cellphone Plus kag Pure C Vitamin C. Manamigid Cellphone Plus. Ang kape ko Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Mainit na kape sa mainit na umaga at malamig na gabi. All season is light dahil coffee is life. Grab that coffee and start your day right sa Sure Time Cafe. O siya, hindi lang yan. Pwede ka rin mag-milk tea o mag-snacks habang nagpapa-laundry sa katabi nitong Bliss Wash Laundry. Abot kayang halaga. Laundry mo'y malinis at mabango pa. Kaya tara na, wash and coffee na sa Bliss Wash Laundry at Sure Time Cafe na magtatagpuan sa Usmeña Avenue, Estancia, Calibo, Aklan. Malapit lang sa NBC Criminology School. Basta coffee shop, Sure Time Cafe na. Basta laundry naman, i-Bliss Wash Laundry na yan. Si Karen, kadamugid sang akon hair fall, hindi manami akon kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kang naghining akon buhok, kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio, ang D3 nga may Visio, ang Visio nga may D3. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales, ang una, wala gig ko kainom kape, kay gabatsyag ko dayon sa akon asin. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix, kay gintistingan. Wala gig ko nagbatsyag asin, salamat gid DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee
Coffee Mix. My family history, bala kamusang diabetes? Mag-DDX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DDX 500 ka na! DDX 500! Ang may powerful compound na nagapanubos ang imo blood sugar? DDX 500! Garantisado! Epektibo! Aramis DDX 500! Han, kapi ni mo o. Oh. Hala, o saan ni nakapi? Mauna ni karun ang akong ginakapi. Mark Cafe 10-in-1 plus 1. Walay asukar nga gibutang. Maunang dili makadiabetes. Lami siya! Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract. Ang kape nga adunay binipisyo, nindot sa kalawasan. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract na. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extract. Mapalit sa mga drugstores, pharmacies, groceries nationwide o sa JMAR Marketing online shop sa Lazada, Shopee o TikTok. Another quality product of JMAR Herbs Incorporated. Unitop Calibo Summer Sale. Unitop Calibo will be having a summer sale. Avail discounts in their portable swimming pool, swimwear, floaters, selected toys, hats, goggles, and many more. They also have markdown sale on kitchenware, appliances, school supplies, cosmetics, menswear, ladieswear, footwear, and beddings. So hurry, shop now at Unitop Calibo, your friendly budget store. Unitop Calibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Calibo, Aglan. Visit our FB page, Unitop Calibo. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda pag umiinom ka nito, corn coffee, sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom, ubusog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi, ikaw ay matigas dumumi, nakakaano ng dumi siya, malimit dumumi, nakakalabas ng ano siya. Opo, si Imelda Asi, 46 years old. Nueva sa kaibigtibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Calibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street Poblacion, Calibo, Aklan, malapit sa Oyotorong Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Dahil sa kanyang karamdaman, si Riza Esteves nag-take ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Pag-check-up ko ni nakaraan, sabi sa akin ng doktor, nagunat siya, nakita niya ako. Sabi niya, buntis ka pala, sabi niya ganun sa akin. Sabi ko, salamat sa Panginoon, sabi kong gano'n. Nung may nag-ano po sa akin na mag-take ako ng Panyawan, yung capsule na mangustin, nag-take po talaga ako nun. Nakadulong po talaga ng malaki sa akin ng Panyawan. Ako po si Rizalyn R. Esteves, 25 years old po. Sa pamamagitan ng Sed Panyawan Herbal Capsule with Mangustine, nakatulong ito sa problema ni Ma'am Riza Esteves. Biniyayaan pa ng isang sanggol, Sed Panyawan Herbal Capsule, talagang milagroso. The 100 as the 70% ng discount sa fees. Ang atong pera pa the lowest rates ever! See posters for details. Promo runs from April 1 to June 30, 2023. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 162.8.4, Series of 2023. Regulated by the Banco Central ng Pilipinas. Ating pakinggan ang isang testimonya ng dating umiinom ng ordinaryong kape. Maganda po yung product po. Yung bowel movement ko po, okay na po. Ako po kasi mayroong hypertension. So far, magandang effect. Hindi po ako nag-take ng coffee dahil kapag nag-take ako ng coffee, hindi brand po. Yung mga ordinaryong coffee po, hindi gusto ng tiyan ko po eh. Nung nasubukan ko po yung rice coffee, sabi ko yung maganda ang effect ko sa akin kasi hindi nagre-reklamo yung tiyan ko. Simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Calibo, 16 minutos gon makaligad sa oras it alas 7 sa gabi. Noche de Ronda. Alright, balik kita mga kasimanwa sa second part. It aton karon nga pala tuntunan again. Noche de Ronda. From Kasimanwang Mark E. Masula, hi po, good eve. Oh, salamat, salamat gina.
And kay Kasimanwang Alma Saludis Dalida Aba watching from Singapore. Sana all my stars. Oh, anyway, sige, no problem. Greet na lang naton. Aton yung mga taga-Bataan Municipal Police Stations, no? Dahan kita mga ma'am and sir, ha? Kaya intindihan naton, may iba pang priority. O iba pang mga obligasyon, no? Si Police Captain Gilbert Batele. Maybe tomorrow, sir, no problem. Dahan ka mo, sir. Mga taga-LGU Bataan na lang, good evening man kinyo tanan-tanan una, mga ma'am and sir. Okay, classmate ag batch Grace Agustino Sihera. Yan. Huwag kita ka-attend it. Alumni ko ng Taliwan nga raan. Pero standby ka mga kasi manwag. Gina-fix pa natin ng communication. Kay Ampod ni Ron, ha? Ay, dila magkita mabati andong boses niya. Ampod ni Ron, mga kasi manwag. Standby man ka mo sa mga aktibidades nga paghimuon. Ay, aton garon yung LGU Kalibo, no? Ba, very good, ha? Ay, may mga nakalain na apon gali ka mga activities. Sarong ubraho ng karahit aton yung mga kasimanwa, particularly sa may banwat Kalibo, kay man kapiestahan da ni Senyor San Juan de Bautista. Although, pagkita it, kwan man, akon misa abi actually una naman no in fairness given naman nga may mga misa nga pagahimuon even novena mass so that's most probably mga kwan pa 9 days before so atras kita June 24 atras kita mga 9 days mga kasimanwa no? Tapos ay celebration yung dayon no? Kapistahan ni Senyor San Juan de Bautista mga kasimanwa. Kabay pangabuko niya paligos aton nga himuon. Konti rong literal na pagdibusyon kay Senyor San Juan de Bautista. 19 minutos makalikad sa oras at alas 7. O yan ang makaroon sa piyakalinya aton karon nga aktibo gid permi, no? Bagi na saluduhan gid aton permi si Ampod ni Rona. Takon kay ihapon yun. Moral line number, ano partner? Number 3,964. Ampod ni Ron, sir. Good evening. Live ka makaroon sa Noche de Ronda program with yours truly, Kasimanwang Malbert Calvo Dagwapo Dalida, sir. Good evening. Papanamiyaman ay naton. Yes. Basta paginambang gwapo. Confirm yan, confirm. Kasa, Kasimanwang Malbert. O, pero ikaw kita. Paginambang gwapo. Confirm. Yan. Good evening, ag of course sa aton yung mga listeners sa bantugan na programang Nursi de Runda ni Kasimanwang Malbert. Oh, pero siyempre, hindi ko ginmalipatan kat ako anay man dong nag-host baga sa inyong kaukos anay, no? Pero bagyo nga number ano niyan ito actually. Sobra pa kabaskog sa Yolanda, ha? Oo. Ayan, ampod ni Ron. Oh, anyways, nakatawagin kita kay mo, sir, actually, no? Para nga mga ayaw man kita, oo, it mga development nato nabi from the sa part it aton nga provincial government, party sa aton nga nga estado gon ko African swine fever naton nga ra, sir. Kumusta man? Si again nag kasi man yung Palbert, medyo mahinang dating. Ah, yeah, yeah. Sorry. Igapit ko lang, Rokwan. Igapit ko lang rong telepono. Ayan, okay na, sir? Yan. O, mas gwapo pagid, no? Okay. Again, sir, aton nga nag-inquire kita, no? If ever, sa part ito aton nga provincial government, ano rin mga pinaka-latest yun, by the way, ng mga information aton regarding sa estado ko aton ng African swine fever nga ra? Ay, yes, actually, no? Kasi man yung Palbert, ro kamotoran makaroon ay siyempre medyo wakit at doyon wakit at kasiguruhan sa pagpanalasa kuraya ngarang African swine fever dahil katong nagtaliwan nga Domingo ay tat-up-at makaroon medyo wagun ka banwa roong napituhan sa aton nga rang probinsya at akyan ro ako nga sahira nga medyo wa tapagit it doyon nga presence it virus nga ng African swine fever ay isa yung kararuban white banga as of this time, ha? Rong ibay, rong doyon nga nabas, rong malay? Malay,
Alburuang ka, so pre as of this time, nga ni Ronay, ako nga, madalag, negative man doon madalag. Yes. Libakaw, I think, sir, libakaw. Libakaw, ma, medyo negative man, wa man tat na batian, no? Mm-hmm. So, do yun nga, ina sa kabila, abingara, ay, prong liso, ro pinakalitis yata nga napituan eh. Mm-hmm. Aro yun, do liso nga ako nga sayran, I do not know kung how to, pero, nagtuhaw rin may impormasyon nga aliso, hey, medyo may una go, no? Mm-hmm. I hope na bukod matuo do report ka ron, pero habatiyan na ton. Oo, kamay pa. Knock on the wood. So, actually, kas Malbert, imaw rin masubo rin ay dahil raya abingarang ESF, African Swine Fever, according to our mga technical people, like our upbeat, no, kay Dr. Mabel Siniel, rung mortality rate ko no kara, ay 100%. Oh, grabe, no? Rung, kumbaga, ay, rung virus ay very contagious and can spread rapidly, no? Nga neron ay atong nga ginaisip nga daywa abira atong nga daywa abira atong makaron nga bagatyagon ay nga doyon nga ruha batyagan naton nga doyong bagay makaron mga panahon in under this doyon iisip kwanera doyon nga pandemic no hay primero dapat ay mapreserba natin do aton nga mga LGUs nga kumbaga ay not penetrated by this virus, no? Correct. Tama ron eh. Doon na eh, kumbaga kung sa military operation bagay, i-preserve natin do mga wakpan makasugod do mga kalaban. Correct. Dipinsahan gid din sa to. Para di makasugod, no? Pero pangaywa man, hay sa mga nasudlan nga ron nga mga lugar hindi man tanan nga mga baboy karon ay infected it is correct it, no? Okay correct imong ani ron kun paano magkabuligan rong pumuyong akanon nga ron duyon nga ron nga mga non-infected obisip ay kun pwede mapuslan pa itag ana correct makwartahan pa itag ana correct ag kun pwede may unang magbakal ag i-dispose nga siyempre abo magkakinangang karne makaron gabi-gabi ngayon sa doyon nga pandemya nga rasa hayop baboy in particular ay kung pwede ma-dispose in a very reasonable price man dahil siyempre kasayod kami ang kas Malbert yes, nga kita nag-agimat kalisod sa kalibutan nga ra ay habatsagan naton dobatsagon kung atong mga rang nag-alila it baboy ay siyempre galila mga nisan at baboy ra ay rukatuyuan ka ra ay makapaganhagan sa andang doyon nga andang problema sa pagpangabuhi no? Correct. Kung bagarusang bago na akong karon ay makapiyan-piyan sa andang pang-adlaw-adlaw kinanganon. Correct. So, ro yun doon, ay nagabatsyag kita karon ag mga ni dapat, ay kaisip nga ni kita, ag I had talked this morning, nagka-istorya kami ni kuaton nga Vice President ko Hagrisers Association in the province of Baclan, si Rudner, si Sir Rudner doon nga sa Kapanyo, it so happened nga he's residing here in Sigkay, sa Bukid Sigkay. Nag-istorya imaw nga nagpadagon it liter baga sa atong provincial government ka magkaroon it meeting actually para ruyon istoryahan magkaroon kitag brainstorming kung paano mabuligan rong aton nga ra mga naapektuhan kung do yung isip virus nga ra no nga mga gaalig laga it baboy hay ruyon doon hay sa akong pagpati hindi magbuhay hay maghimo gid kita it meeting no dahil masyadong technical abiro mga bagay nga ra eh. Correct. Ito katong nagtaliwan nga ni nga Domingo at mga 4 days ago o 3 days ago yata to yes 3 days ago nag istorya kami ni doyon nga Dr. Mabel Siniel nga ito kuno sa Iloilo during their meeting hay ro mga tagiloilo naghambal nga mana hay amon man riya nga mga amon man ang lugar riya ay ginabagsakan man na it mga baboy nga infected man na ina sa doyong kwano sa doyon nga
Raya nga Aklan. Magaling. Ay si Dr. Mabil in their conference na ay stood up to nagtayo nagtindog ikaw ni Dr. Mabil. Ah, okay. Oh. Sinyal aging hambagan na nga wat at kamaturan ng mga reports nga ron. Mm-hmm. Because sultanan nga baboy nga doyon nga ginatransport ito sa Iloilo ay may una taron nga confirmatory. Mm-hmm. Reports nga negative ta. Yes. Sa ISIP. Yes, no? Yes, yes. Nga neron, ay but medyo nag-stricto man ko nung makaroon rong mga neighboring provinces, no? Oh. Nga neron ay isa sa mga bagay ron nga kung paano baga matauan it doyon nga solusyon. Mm-hmm. Na rong rong mga baboy makaroon nga nag-existar pagit kung mm-hmm. ato nga mga kasiga pumuyo sa atong probinsyang Akyan nga uninfected pa it virus nga ra ay kung paano ma-dispose, no? Oh. As what I have said actually ay on a very reasonable price man baga win-win solution baga yan, eh, no? Win-win solution nga malipayon rong nag-aalaga it baboy. Mm. Malipayon man ron nagabaka it baboy. Correct. Aga gabaw pagit malipayon ron nagakonsumo it baboy. Correct. Oh, nakasambit pat barato. Kas malbait. Correct. Oo. Oh. Oh, anyways, may I ask sir, no? What was the last time nga kamo ay naka-convene, no, sa iba pa nato ni mga ahensya? May kahilabtanan sa problema nato nga sa ISIP, no, particular mga taga Department of Agriculture abi aga sa aton man niya upbeat sir. Aga if ever hay anano ay hando pilang ka mga significant ka mga resulta it inyo karon ni pag-istorya kun may unaon gid man. Yes, actually, Kasmalbert, no, from time to time, uh-huh, okay. Ay kibahan na kung si Rudner sa Kapanyo, kibahan na ton rong aton nga doyon nga si Engineer John Agrabanti, rong presidente kung Hag Research Association of the uh-huh. the province, uh-huh. Anang Vice President karon ay si doyon nga Rudner sa Kapanyo. At the same time, si Rudner sa Kapanyo, imaw rong presidente kung Banga Hag Research Association. Uh-huh. So, from time to time, gakuntakan kami, and in fact, nagakaibahan kami permi, nagakonsulta kami, kumbagahay, permi kami gamitin ina kay do yung Dr. Mabil, no? Kung bukod personal, hay through cellphone, no? Do yun nga, simpre, pag-abot sa mga bagay, abingara, ay si Dr. Mabil man kara, sinyel, nung authority ay. Oh. Even our LGUs, no? Ay hindi man nakahugang sanda, without consultation with Dr. Mabil Sinyel. Oh. Dahil simpre pag-abot aron sa mga hayop nga ra, ay mao ta kararo doyon nga makadetermine kung ano dapat imoon. Oh. Ay, as what I have said earlier, ay technical people, what we are needing when it comes to matters of this kind. Kung sa COVID ra, hay ato man mga medical doktor. Pero pag-abot sa raya nga ra nga doyon nga pandemya sa hayo, hay ato mga veterinarians. Sanda man do counterpart doon kung ato medical doctors. Andang expertise galong-galing hay sa mga hayop, no? So, ruyon doon, do sitwasyon karon ag sa akong pagpati, hay di magbuhay ra kas Malbert, hay magkaroon get it insakto nga doyong hugag. Yes. Mga programa at mga tikang para mabuligan naton rong aton nga mga hag-research, no? Hag-research sa aton nga probinsyang Akyan. Kung natandaan ni mo Kasmalbert, bangod gani sa mga proactive measures ko aton man nga provincial government sa pagpanguna ni Governor Joe N. Miraflores, of course ko aton nga Vice Governor Atty. Boy Quimpo. Hay doyon nga mambay naton nga among the provinces ay isagun kita sa mga late victim, no? Ngani, no? Do yung kwan? Kuraya nga rang isip, may mga hugagun kita, may mga tikangong kita nga daan ng ihimo. Pagkasayod naton nga rong mga neighboring provinces naton ay suffering from this virus, no? So, ruyun doon ay kung natandaan nimo nagdeklara rong atong provincial government ita
declaring our province of Aklan under a state of calamity. Yes. Aro ko sa bangon karon, ay simpre sa doyon nga, may ato na abing disaster preparedness nga program, no? Agro disaster preparedness program on actually, ay ginasuportahan man doon, it pundo halin sa disaster. Mm-hmm. Rung disaster fund nga ron, ay kwandon 5% of our national tax allocation ira sa unang panahon. Makaroon tawagon doon ay national tax allocation. No? Hay 5% of which say will go to disaster preparedness. Mm-hmm. Yan eh, kung halimbawa karon na doon nga na-declare doon isang komunidad, hay pwede mo magamit kung anong 5%. But of course, hay, depende man doon sa wise management o wise decision kung atong LGO executives, no? Na siyempre hindi man dapat nimo nga gamiton tanan doon sa ISF nga ra, ay hindi man takatagna kung mga kalamidad nga mag-abot sa atong komunidad. Di ba? Because of this climate change. So, basta ra atong usambagon karon ay makahapin-hapin. Makahapin-hapin, makahimo it programa, makahimo it matikang rong atong tagsa-tagsa kay Dios na kung bagahay ma-minimize rong negative impact kung nasambit karang pandemya sa atong hayo, particularmente sa atong kababuyan, sa atong probinsyang Aklan nga ra, Kasmarbet. Gani, sir. So, sa aton nga ra, nga mga ginahimo ugon yung mga meetings, or masubo nga realidad for now, sir, ha? For now is, ro, magiging, quote and unquote, remedy lang gid anay is to dispose ro din karon yung mga babo, especially ro mga ASF affected gid, sir. Ay is ro mga rong kumpara ka ko no dapat himuon makaroon ay kung paano ma ideyahan nga ma-dispose ro unimpacted delikado ro mga affected guys. Sorry, I stand corrected na nako. Ro mga unimpacted nga mga doyon nga baboy it is kung paano ma-dispose ron na kumbaga ay makwarta man baga kung aton nga mga magbababoy kung aton manog-alaga at baboy ay kasayod ka man nga kasmalbert nga mahal rong uwa man nagabahal abi konorong pids kara baskin na makaraya nga sitwasyon kung aton magbaboy nga may crisis ay uwa man kabatyag konorong mga kwaniraro mga pids na mga pids manufacturers ay andat namang presyo gapon ay kanunay taman maintain taman. Ngani ron ay kaguoy baga aton magbababoy. Ay siyempre kita nag-agiman kita ay kalisod sa kalibutan nga ra nagihan man aton sa una nga nag-alaga man kita at baboy para kay paano baga ay makahapin-hapin sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinanganon. Ay ginakasubo nato nga nag-abot panong dayang harang pandemya. Ngani. So kasmalbert sa ako na pagpati hindi magbuhay ay magkaroon at mga kwanda doyon nga mga remedial measures rong ato nga provincial government kung pangita it mga paagi na mapaganhagan rong negatibong impact kung nasambit ka lang doyon crisis sa baboy naton. Doon na kung gambagon nga while it is true that we can never fight the force of nature pero pagkita tanan nga mga pumuyo ay united ag determined nga mapaganhagan naton doon negatibong impact kung isa lang ka-krisis o kalamidad ay mahimo taron basa kita tanan as what I have said united and determined at all times Kasmalbert. May naghutik ba ka konser ho ang podneron sir no because nasa idagom kita it state of calamity no maybe magamit naton ma-extra kita nga pondo abi halimbawa is there a possibility sir nga mag-decide abi aton nga provincial government down to our municipal government nga somehow kung ano kararong action sir ha kung positive or ano karano nga kita na lang abi sa provincial government may mag-create ito siyang programa for na bisan temporary lang nga kita mismo sa aton yung gobernur magbakay na lang abi kung mga baboy nga ra sa nagkakaigo reasonable nga presyo and then kita rong mag rito sa mga merkado naton sir. Para nga sa mga... Tama rin kasmalbert, no? Agdan, sa akong pagpati, ruyon do pinaka main agenda during the kwanirado yun nga
upcoming meeting. Mm-hmm. Nagpadagang kuno sugat rong aton nga presidente, nag-presidente at researchers of the province. Uh-huh. Ag gimprepare yung kuno ni Kwando yon nga si Rudner, no? Mm-hmm. Sa kapanyo nga nagpadagot leader sa atong gobernador. Mm-hmm. Ag sa akong pagpati ay hindi magbuhay, ay magkaroon gidit meeting. Mm-hmm. Basta I am very positive. Uh-huh. That there will be some positive action na himuon do atong provincial government na kasayod ka man nga mabinirak ungid rong aton nga gobernador sa atong probinsang Akanira, maghalin pagid sa kay Governor Juin hasta kay Governor halin pa kay Governor Jubin, kay Governor gasa kay Governor Juin, ay sa tanang panahon ginahuna-huna kung aton nga mga leaders nung kamangayran naton tanan nga mapumuyong aganon kaya nating tuuri kumpara ka ko no kung sa aton nga mga atong magbaboy makaron relax ang anay dahil simple ginaplano pagid gina do yung kwan pagragi istudyuhan pat insakto dahil aruyong akon as what I have said earlier nga ro mga lugar nga ra nga uwa pagid mapenetrate kong virus nga ra ay dapat ay aton dong dipinsahan di ba kasi kung in kaso makuan nun doon, mado yung pinitrit ko rin virus nga ra, ay imbis nga gabuhin do atong problema sa kuan, gadugang. Correct. Gadugang git. Mm-hmm. Oo. Siyempre, kumbaga, hey, suno tabi kay Dr. Mabel, actually, hey, aroan ang mortality rate, akaray 100% ag rong resiliency ko nasambit ko ng virus nga ra, hey, can stay, ha? Can stay in blood, it baboy nga, kahit mga tatlong buwan, takuno, hey, makakwanta pa, makasurvive ta, ro virus nga ra, nga ni makun, hey, bukun at hinangay galero iisip ka ra nga ni tama ang manggid nga sa unang panahon ay naalarma gid ka ra rong bukod niya ro ka maturan ka ra bukod tagiya sa Pilipinas ha? It is happening in other countries Kasmalbert di ba ka kaya ra anang pangagan ano yung African swine fever posible ito nangalin sa Africa man da posible man no anyways maitwist ko sa kira rong istorya no? Given yun abin man matuod masubo nga realidad nga doyon na lang gidrong ubrahon i-dispose anay ro mga bukon it apektado or wa nagamasakit it ASF nga mga baboy. I understand no sir nga dapat upbeat gid karon makasabat pero I hope nga may una man nga mga information nga na relay kimo when it comes sa precautionary measures is there any nga mga na istoryahan na besa no given the fact nga para sa interpretation it aton makasimanwa gagnat kun sa tawo para doyon karon nga ginasuffer it mga ASF infected yung mga baboy. Now, may mga laygay abi kun katon pa mga magugang, di ba? Especially sa mga kinarado naton yung mga pamaagi sa pagsamaw, kumbat, pagkontrol, pagtapna ito yung mga yagnat-yagnat o tutrang kaso nga pag-abot abi sa baboy na nanuro mga laygay ayhan man, no? Masikon na manami man ayhan nga daya kara magawa sabi siyempre intindihan tawa pat mga injection panguntra karakanda sir no is there a possibility nga nanur mga mayar baga karaman no bahugan natun sanda it mga herbal nga ranga mga kwan para somehow makaisip ato ng mga tagpagamati nga para nga hindi pagduktan no anano baga no maybe we can do our own research no mga natural nga mga bugong natural di ba kita natun aton mga baboy nga ni kwan buhian natun sa libot yung ane, sir, no? Hindi pag-ikulong, no? Kung nagamumasakit sa andara, sa andamis mo, nag-uusoy it andang ang mga remedyo nga, sir. Kita mo ra, obserbahan natin dahil mga baboy nga, di ba? Tama ron ka, Smalbert, no? Ay, primero gato, atong karumasan di sa aton niya manong alagat baboy. Suno man sa mga habatian naton niya mga eksperyensya kung aton niya mga kasimanwa. Nga, pero number one abing source ko no kuraya nga rang doyon nga iisip. Pero no. Magdamog ba nga ra? Doyon yan. Nga niya dapat tayo ipakaon tagi sa atong baboy na feeds, no? Kung oh. Kaping makaraya nga rang mga sitwasyon. Oh. O kung di pwede na itong pakaunon sanda, minus o damog, pwede mang galing hay mga, pero mga hybrid abing nga rang baboy. Hindi na magkaon yung diet mga upas. Itaging o upa nga paras ko atong sa unang panahon. Oo, oh, mga native na itong baboy. Kagwanta, ay nasanay tabi sanda sa feeds ra. No. Ganiro na eh, aro yun gid aga kung bagahe pag may mag-ingat kibaga, inis-inpik bagaro do
doyon nga yes, kwan yes, yes, o may tao nga magsugod sa imong nga kulungan baboyay as mas as possible i-disinfect tabaga at ipagayo tabaga nga ron nimo hindi tayo ikaw ang mag kung siin ka maghalin hay bago ka magsugod sing baboy hay maliko ka kaping kon ito ti maghalin sa mga slaughter houses nga ra hay bago ka magsugod karon si imong dugal ng baboy hay o sa tindahan ka naghalin hay doyon nga maligo ka nay bago ka magsugod man sa imong kulungan it baboy given yung masailan nabi oh sa mga pagi nga malikawan ba naton ka small bird nga mabiktima kurayang iisip nga ra dahil as what I have said earlier ang suno man sa mga technical people naton ay very contagious aga can spread rapidly no nga niron ay dapat pagmatkon ag hindi dapat pagtaguon kung may una man ikaw nga baboy nga nakita ni mo nga medyo magain ayaw pagtagua pwede mang iubong ni mo nga daan ron iubong tani mo iubong tani mo aga ipasayod man ni mo imong mga kasilingan o imong mga kapitbahay nga may baboy kang na-disgrasya kung ma-aware man ba sanda mas mayad gin manami gin yung suggestion aga ma-aware ba sanda kung hindi man sana mapituhan pero akong sambagon ko maghugan ba at abaga pero mga magkapitbahay nga nga hindi mag-damage hindi yung gitsa na mag-damage. Kung ikaw na-damage ka, ayon pagdamaya rin iba man. Correct. Diba ka? Correct, correct. May una, tabi nga ron, mana ay, damay-damay lang mana kita karatanan. Ay, yung mentality nga makaruyon, ay pupun it mayad kumpara ka. Kun, yes. Diba? Correct, correct. Kung baga, magpatugsiling man kita sa atong isig katawo, nga, naga, pangabuhi man, nagapangita man ito yung kabuhian. Correct, correct good, no? So, kumbaga, kapin para mga posible nga may sunggod sa aton nga gobyerno, total man na, nakabati kami it istorya nga pila malanggali ro itao kibo nga financial assistance, kabuo tala mga baboy nga namatay nga rahala, damay-damay lang kita, no? Sa bilog pa karon sir, no? Ginatanaw man natin nga, if ever nga, halimbawa, sandan na lang mismo man magkatay ko na nga baboy ag igubong, harap pero sa bilog nakita man natin, posible ba gano? Dapat may precautionary measures man, may pag-disinfect man ikaw sa imo karon nga sarili kung ikaw mismo, no? Mag-decide, hindi ko mag-inform to, ayro kutsilyo ni mong ginagamit sa pagkatay it baboy, no? The way mo man nga gin-handle, gin-dispose mo karon nga baboy sir, dapat magsunod man siguro pagin si isang ka-protocol kung may una kita? Ay, yes, yes, Malbert, tama rin mo nga ron, no? Nga ni ron, ay, basta ra akong pagpati ka ron, ay, importante gid, ay, magbuligan kita. Sige, sige. Okay. Magpatong siling, no? Magbatsyag man sa atong isikitao. Yan, tama. Crisis lang ang mga bagay. Kinangan nga, kita tanan nga pumuyo, ay, maghiliusa, baga. Doyon nga maghugat at abaga. Correct. Magbuligan, correct. Magunungan nan. Para makasurvive kita sa mga krisis nga kamana kara kasmalbert. Sige, lastly lang siguro sir, I understand may imo pang ibang appointment bisan gabi hugod abi ka nga ra. No. Ano kaya sir if ever kung may una un man baga being the chairman ikaw no sa committee in patient order no? Safety pagid naton, public safety sir no? Sa natabo nga ra nga pagpugay sa milog naton nga nga inmates sa Aklan Rehabilitation Center na no, may mga hinun-anon yun kaban kamuuna para nga somehow hindi un mauman doday ka nga natabo sir at sa small bet hindi ko nakuha pasensya ang sa natabo nga ra sir nga pagpugay sa ka inmate naton sa Aklan Rehabilitation Center yes, no yes, no so pa may mga kwa na kayahan kita may mga precautionary measures man bugto yata tama ba yes, okay. Small bet no ro yun nga ro mga bagay mahambag natong isolated case ron siyempre ro ka matuuran ay bukod nang it na hindi magid malikawan gid abi no nga perfect gid baga nga wa it maka doyon nga iskapo nga ra mga prisoners pero importante kara hay kumbaga hay ginatutukan ta ag ginatingha man kung aton nga mga penal institution nga ibalik ro ato nagapagagyo ibalik ag ro sa mga nagapagagyo nga ra hay imbes nga madali rin yung doyon kaso. Ay gabuhay taron. Correct. Ay, wata ka mo peace of mind kung yung kaso magpagagyo ka mo. Correct.
Uwa ka mo doyon piso of mind karon hastay uno ka mo magdoyon nga parago. Mm-hmm. Hastay uno ka mo magtago. Mm-hmm. Ha? Because the long arms of the law will eventually catch you. Mm-hmm. Di ba? Mm-hmm. Nga ni Ron Hay, doyon nga... And will chase you forever. Yes, simpi wakit piso of mind karon ay kung nagpakabuot alang ikaw ang imo talaga doyon nga gihimo man ni mo ron ay you must be courageous enough nga atubangon ni mo rong imong ging imo nga nga kumbaga evolution of our existing laws. Diba ka? Ano yun na akong mambay karon aga akong pagpati rong aton nga doyon nga ro aton tamang ro aton nga penal institution o aton nga Auckland Rehabilitation Center in particular ay according to reports ay una nakapugar sa bilog nga doyon nga priso ay continuous man makaron do man nat operation karon continuous man aga kumbaga ay ginatingwa gid maibalik man doon sa karsel aga hindi magbuhay hay ma-recover gid ni mao ma-recapture gid mao rong kas Malbert dahil siyempre sa ato nga mapumuyo man kung sino man do nakasayod kung whereabouts ko nasambit karon nga puganti hay ayaw ninyo pag-tolerate at kung sa anang pamilya yan. Ayaw ninyo pagsakdaga dahil pati kami pati kamo karon madamay correct kapin gabi-gabi gid ay anang kaso about illegal drug no aga rabiri to nga ni Ron ay mas matindi kano legal drugs nga ron dahil base sa uli mga panahon karon ay pati ring pamilya ay maging adik kung tanan aga sayod ka man nga ron akong ginambal sang unang panahon pa nga rog isa lang ka pamilya nga may membro at drug dependence or drug addict no illegal involved sa illegal nga druga ay dysfunctional family. Dagasa rong tanan. Dagasa rong tanan. Ngani ron ay kumayunang ang mag-agtukin nyo rondoy nga ron nga nagpuga ay i-discourage sa ninyo ag i-report sa atong kapulisan. I-report sa kapulisan para maibalik imaw sa kulungan aguda to ay safety rong atong komunidad. Pag may mga tinugang kamana karon ay hindi kita kasiguro nga mayad-ayad gapon atong pagsinayo sa atong komunidad. Correct. Dahil simpre ay wa tabi sa tamang wisyo sandaron aga kita tangara gusto ta nato nga sa tanang panahon ay masinadyahon ta kita malipayon ta kita makapangabuhi ta kita it mataway ag malinong kas Malbert. Sige, lastly na lang siguro sir para nga masabat man sa mahawrong pangutana it iba naton yung mga kasimanwa nga nagatutok man sa day karang incident no upon investigation or should I say or should I ask kamo mismo sir sa inyong committee may report kita ayhan nga to confirm kung ayhan may lapses gid man sa part it aton nga Auckland Rehabilitation Center kung may una ano ron dapat i-correct kara sir from your end. Ay sa actually ako gapati karon nga siyempre ruyon nga ra mga kwa na itpol sa executive function ta mangidra aga una man doon na sang unang ani mga panahon nga to may natabo mga ani ka to ay nagkandak mag-investigation dong aton nga doyong rong aton nga provincial government and it happened nga isa mga ani ako ka to sa doyon nga investigating committee may mga siyempre unahon gid anay ro pagkapyor no di ba pagkapyor karon agat makaron sa akong pagpati ginabagay yung manggato karon do doyon nga mga tikang kung aton nga ko aton nga executive branch of our provincial government one thing sure there will be proper investigation when it comes to that matter actually customer. Okay sige sa kabahaba ko atong istorya nga sir aga pasensya gid no na extend aton nga interview salamat gid anay nga abo sir lastly message natod magpalangga sa atong mga kasimanwa go ahead. Yes, thank you Kas Malbert no aga abogid nga si Amat sa gitaon nimo ka kung higayon makaron kung baga sa Tagalog ay makaniig kita sa himpapawid sa pagtugan ng programang Dulce de Runda ni Kas Malbert. Okay. Good evening, good evening. Sige, salamat nga po. Ampun ni Ron, sir. Thank you also. Dulce de Runda. Aga sa uman, of course, rung aton niya pagpasalamat. Asa ka na natin yung mga kasi... Idol ko ginabi sa ampun ni Ron Garas. Salamat sa uman, ha? Kaya board member
ampod ni Ron. Ba, mahaba-haba na itong istorya. At least, klaro man, no? So be it, ah. Kung may lapses, imbestigahan, no? Pero sa statement ampod ni Ron, unahon na nayroong pag-capture. Siyan ka on makaroon na kasi manwang randi, Jesus Mario Josep. Gadim na nga na kasi Sir Adolfo's Poida sa Adolfo's Driving School. Okay, watching live from Laging Banwa West naman siya. Bao grabe gito Sir Adolfo's ang kalipay at mga taga-barangay Tibiyaw. No, na tanaw mo to ang mensahe ni Tibiyaw Barangay Captain Vicente, Felipe Vicente. Sa kaalwan, aki itaton nga mga friends man, no? Mga private sector na to. Again, sa tanan-tanan yung mga estudyante man, ha? Kahit Adolfo's Driving School, good evening kinyo. Manami again, of course, ha? Nga mag patudlo ka mo. Accredited Rait Land Transportation Office, ha? Adolfo's Driving School. And again, of course, sa tanan yung mga members at Pueda family. Ram kasi manwang Yamanin Balls. Good evening, Sir Malbert. Listening via Facebook Live from Yajabi. Okay, sige. Ram kasi manwang Alejandre Arevalo Alumahan III. Good evening ka sa mga taga PCSG Capitol. Ha? Ba, belated happy birthday lang kay SJ and sooner magiging kapitan. Si, ano na, sa December? Sa December, ba't ay mga kapitan ka na? Ay, Mario Josep. Si Mr. Marisino Sistorias, thanks get more power sa program ninyo. Okay, sige. Huwag ginahuwat-huwat natin si Kasimanwang Merjoy de la Cruz Melgar. Pram Kasimanwang Roderick Raynon, good evening Kasimalbert, the good vibes man. Okay, sige. Alright, dali lang get alas 7.53. Dali-dali on lang man, wrap up natin mga Kasimanwa. Rung mga natipon nga report. No, ni Kasimanwang Merjoy de la Cruz Melgar nakasanbay na sa piyak ng linya sa mga natipon na nakaroon niya mga Report. Alas 7.53, Kasimanwang Joy, langga, kumusta ang balita? Kasi Malbert, para sa ating karoon nga natipon nga report, ay karang nagpa-record na matapos nga ni nga ma-scam woman. Ah, Mariusip po mata. May mga nabibiktima ito sa gihapon, Kasimanwang, ito karang nga scammer, nga nga kapadaga ita kwarta, tapos pa ngayon, nakaroon nga GCash balance. GCash na naman. Oo, sa GCash. Through GCash, abiro ay karang nga proseso, Kasimanwang. Ay kaina, mga tap na alas 5 po oras, nagpa-record ay karang sangka 25 anyos nga babae, nga taga-kalibura ka sa Malbert, matapos nga ginasugid mga alas 2:32 po oras, kaya kainang hapon, mag-apply imot ay karang nga online loan through messenger nga raka sa Malbert sa pangagan, hindi lang natin pahingad lang ikarang pangalat ka sa Malbert. Ag, para sa ikarang assurance fee, may mga assurance fee ang rakas sa Malbert, ay nagpangayot ikarang 4,100. Agin padagaman, ito ikarang tagreklamo ka sa Malbert. Ag, sa pangagan, ito ikarang ibawon man makararo pangagan, nira LRN nga rakas sa Malbert. Agin instruksyonan imauron, pamaagi sa messenger man sa gihapon nga i-screenshot na naro GCash balance na na para mag-proceed yung sanda sa loan processing nga rakas sa Malbert. Ay gin-screenshot na matatay ka rin nga tagliklamo nga ra. Tapos nakibot niya mang imaw nga roana karoon niya sugod no ita ng GCash nga rakas Malbert ay sipot gid a. Ba, pilaan na sugod kunta kung buot? Pero sugod na una biro 4,100 nga ra ag nagpaapas imaw or I mean habuot a ha, simot sarap gid at teka rang wow, mandoglo ko nga raro habilin nga 15,118.59 may 0.59 pagid kas Malbert ay sinipot kita wag gid pabilin. Ay, patiro point nga dahil ginbuo pag itaka sa Malbert. Ginbuo niya lang kanta patiro nga peso sign. Ay, simot kita tanan ay sa kabilugan yung suma okay. Naton nasa 19,213.59 pesos ruha buo sa rekarang nga tag-areklamo nga rakas sa Malbert. Sige, maya doon ay ginpa-report una ag para mairito sa cybercrime division naton. No? Mga dahil ka ng mga scammer nga rin mga Mario, si pang bugnuton ko na lang mga buhok sa ilong mga oh, oh.
Ay, atensyon abi sa mga tagpagamati naton sa saan o pabaga kunta maunggat do dai karang pambibiktima ay. Mm-hmm. Sayod daton nga reba wa ta na ila man nga i-report pa na huya. Mm-hmm. Ayaw kamo tuya uya come out into open. Mm-hmm. Malay ta naton ba tipon ta na ni aton mga kapulisan, mga authorities, NBI, CIDG, etc. etc. Aro mga informations basi kon mag arrive into a conclusion nga ay sindikato gali ra harang inyo pang bakbakan naton kasi manuwang Joy atong nga advice lang kas Malbert na sa pila natin ka mga kasi manuwang naluloko sa gihapon mabisan wa pamana abi man kas Malbert hindi ba magpost na sa social media nga gakinahangan ni Kapday karang kwarta para nga ni sa hospital bills hindi mo karon nga kapamilya nga kasi Malbert ay siyempre PM mo na lang ito sa imong mga kwan no. At iba bi karon ni, syempre di ka pagayot bulig para sa rekan operasyon ami mana ni ni Juan Manangara. Oo. So mga scammer man yara kas Malbert daga ano man nagausoy man anda karon nga maska, may syempre ginagrab abit opportunity no. The opportunity baga nga ro mga managluko nga rahay ma-offer it pero, tayo kwarta. Pero maagaw ko lang kasi manuang ni Sore no. May I suggest if ever dahil nga ni sa ngagan nga crisis or urgent emergency, pwede matasa gihapon sa damaka post pero magbutang sanda una it disclaimer nga if ever sa mga interesado nga magpadaga through GCash dayagang gid wa gud ako it ibang nga gin authorize yung mga representative kun sino una nga mga igbata kun di karayang gid tapos ro istorya oh di ba para nga kun igrab man tanong da ayo oh, nakabutang oh di ba oh wa ako it ibang nga gid kwat galing much better na matuod nga indi na lang ah ito na lang kita pagapit sa kwan sa provincial government naton, we understand may una man karon nga pundo para sa mga nagakinahanglan. Sige. Anyways, iba pang mga balita sa ibang mga municipal police station. Sa iba ka ka mga municipal police station kasi Malbert no, iba pagkikilat rekara nga bilog nga detalye sa rekara nga tabo nga rambol sa may barangay Adimbo sa Banat Nabas no kainat aga-agar ka sa Malbert. Sige. Hay gina imbestigahan sa gihapon padayot at karang investigador na ni Police Master Sergeant Prado. Okay. Rekara nga insidente nga rakas Malbert ay masusako pa kuno mo pagtawag naton kasi Malbert. Sige, no problem sa Altabas nga ra naka-line up naman interview katon si Police Master Sergeant Peral ita Altabas PNP. Proceed finally kasi manong Joy. So Raya kasi Malbert ang mga natipon ng report maghanis sa may area of responsibility para sa patas ag may tagipusuong pagpinerbisyo publiko. Raya kasi manong Mary Judy Locruz Milgard Energy FM Kalibo kasi manwa ko palangga ko. Report. Energy Police Report. Thank you so much kasi manong Mary Judy Locruz Milgar. Agro mga balita ang nabatian ninyo hatod gaton of course. Itdok alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Magdok alternatibo na. Magabalik kita pagkatapos. May lang mga reminders. Tanto na pagpanumbalik kung Altabas PNP Station sa natabo ang arang entrapment operation. Ibahan ka ron ng Banga PNP Station. Matapos gila magkarakay ni San Mai. Lutsche, hyper acidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyper acidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, pagbubo Bungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarinisor, 52 years old. Nueva sa kaibig Timo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong, Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Allen Smart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon, rubugas ayuda. Balik bugas, promo lang kita. Sa Allen Smart and Allen Merchandising, kamu mangompra. Ag may raffle ticket promo ka na. Dag-an ninyo, 50 kasako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, kumu, suki kamu. Sa Allen Merchandising, ag Allen Smart, buenas ka. Kapinro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising at Allen Smart. Masadya ini kagdako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki abanti na. 50 kasako nga bugas, winner ka. Sa Allen Merchandising at Allen Smart, nagapanubo kami. Kumu-kamu pinagabi. Pre DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001 Series of 2020.
2023. Life Extension Vitamin D3. Ano nga ba ang colorectal cancer? Ito ang klase ng cancer na makikita sa colon o rectum. Tinatawag din ito na colon cancer. Isa sa mga medical studies na isinagawa ng Harvard T.H. Chan School of Public Health, napagkalaman na ang may malakas na bone health na siyempre affected by vitamin D levels, merong 22% lower risk sa pagdevelop ng colorectal cancer. Kung ikukumpara sa vitamin D deficient, meron namang 31% higher risk na magka-colorectal cancer 5 years later. Hinihikayat namin kayo na mag-take regularly ng vitamin D3 supplement. Dito tayo sa Life Extension Vitamin D3 Supplement. Isang dekalidad, potent at concentrated na vitamin D3 at gawa ng isang prestigious company, the Life Extension Foundation sa Florida, USA. Life Extension Vitamin D3, the number one trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Unitop Calibo Summer Sale. Unitop Calibo will be having a summer sale. Avail discounts in their portable swimming pool, swimwear, floaters, selected toys, hats, goggles, and many more. They also have markdown sale on kitchenware, appliances, school supplies, cosmetics, men's wear, ladies' wear, footwear, and beddings. So hurry, shop now at Unitop Calibo, your friendly budget store. Unitop Calibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Calibo, Aglan. Visit our FB page, Unitop Calibo. Pakinggan ang isa na namang testimonya ng kagalingan ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1+1. Marami na akong nararamdaman ng sakit. Masakit po ang katawang. Kahit yung sa pagganis sa paningin ko po. Mula po nung mag-inom ako ng Rice Coffee, nako sir, ang ganda ng katawang ko ngayon. Saka po hindi masyado akong nagugutom. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa mga butika, pharmacies, drug stores, grocery stores sa inyong mga lugar. Some people think that choosing the modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Services offer 24-hour professional care, local and imported casket, wood and metal, cremation and full burial. Provincial services, port to airport pickup, domestic and international transfer, military burial flag, and U.S. burial flag intended for the U.S. military veterans residents of Aklan. Accredited Memorial Chapel in Poblacion Calibo. Marte Funeral Services, located beside Numancia Catholic Cemetery, Poblacion, Numancia, Aklan, or may visit residence office at 0527 Pastra Street, corner Ross Avenue, Calibo, Aklan. Marte Funeral Services, managed by Hermie M. Del Castillo. Hermeline M. Del Castillo License Embalmer. Henji, hence Marte Magdaluyo Del Castillo Proprietor. Call us at 268-6243 or globe number 0927-759-0581 or smart number 0933-865-5498. Faithfully meet the needs of those who turn to us in time of your loss. Marte Funeral Service. Matsa, nagkakatugog ka lang. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man eh. Nagpagsik ang akon nga lawas. Kag nagnubo ang akon sugar. Kay mayara ini gali gasang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Sample Plus Gold. Ako si Lydia. Malaki na ang nabawas sa timbang ko dahil sa diabetes. Buti na lang narinig ko sa radyo ang Santone Plus Gold. Kaya sinubukan ko rin. Inaraw-araw ko ang pag-inom at maganda talaga ang epekto sa katawan ko kasi bumaba ang blood sugar ko. Santone Plus Gold. Mabibili sa mga butika. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema, kugid ang akon irregular nga regla. Kisa, galabot, gitatlo, kabulan, bla. Sa pagtumarkos ang D3 Bio, bow okay, gid ang resulta, subong normal na gin. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Vizio. Ang Vizio. Yung may D3. Mabaka sa mga butika. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500.
500. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Yan ang gapanupo. Kagakontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalikan. Epic Tibo. DTX 500. Cellphone Plus. Herbal Capsule. Garamilan niyo. Muskinor Dagimaras. Ang ginabatya ko may sis ako sa buli. Kag ang ako niya mata sa wala kakura. Kaginom ko sang Santon Plus ng ako niya sis sa buli. Nadula kag ang mata ko niya na inaw. Cellphone Plus. Kag Pure C. Vitamin C. Manamigit. Cellphone Plus. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo. Assignment ni Bunso at video call ni ate sa abroad o kumustahan nila nanay at tatay, sila iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at apat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Calibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. DTX Coffee Mix. Leslie Katay, mahilig ita ko bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala ga amat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds. Pampasexy, gidman niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Vizio. Ang Vizio. Yung may D3. Mabakas mga butika. Sample Plus Gold. Ako si Arthur. Hilig ako sa mga matatabang pagkain sa benta ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nang narekomenda sa akin ang Sample Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, maganang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok. Sample Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Solusyon sa skin disease. DTX 500. Ang DTX 500 mayara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayos sang punggo kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Jamin's Hotel and Resort. Beachfront Hotel and Resort. A modern tropical hotel with a spacious garden and an infinity pool fronting the sea. We offer various types of accommodations. Stylish, spacious, and provides basic room amenities. The newest destination in the side of Panay Island is situated along the coast of Sibuyan Bay, located in Barangay Kulong-Kulong, Ibayaklan. It's a 5-minute drive from the Poblacion proper, 40-minute drive from Calibo International Airport, and 30-minute drive from Katiklan Airport. Your stay will not be complete without tasting the tempting menu prepared with fresh seasonal produce sourced locally. The cafe located at the lobby offers a variety of a la carte dishes. We offer the event hall, garden, and beach front as a venue for your dream celebration. Celebrate and create memories with us. You'll surely love to hold your special location with the sea as your backdrop. Come, book your stay, create memories with us, and experience the countryside escape at its best. For bookings and reservations, contact 0917-118-2949 or 0908-865-6939 or telephone number 289-2880, local 036, Jamis Hotel and Resort.
Set Panyawan Testimonies. Yari ang nagkapamatuod sang kaepektibo sang sin liniment. Di mo na kahit ikong gaubra ka ka pang labata. Isa makapungko, tas mo ay buwi. Sa kitawa ko, nagabiring na. Di kong kisa makaano ko, makapamanyos ko. Na umaganagan sa isa kagabi, doa kagabi, hindi na naka ako kabiring. Kung hindi ka kapamanyos, pagkaaga, makabugtaw ka. Maglakat ka sakit, si Lorna Traizo. Baliadulit. Sed liniment. Himo sang Sed Pharma. Distributed by Sed Marketing. Lucha de Ronda. Oras sa 107.7 Energy FM Kalibo, 11 minutos on makaligad sa oras at alas 8 sa gabi. Lucha de Ronda. Sa pinali na kita nga porsyon mga kasiman White, aton karon nga pala tuntunan sa aton again yung pagpangalagan. Lucha de Ronda. Wala gina fix naton man aton yung communication, aton yung connection sa Altabas Municipal Police Station, no? Angot sa natabo nga ranga entrapment, ha? Mga kasimanwa, together with the Banga Municipal Police Station, i-inquest sa gigalirin na agar dahil wakara ka mga suspitsado, no? Sa kaso nga qualified theft, mga kasimanwa. Lucha de Ronda. Haraan na, ito na friendly reminder, mga kasimanwa, ha? Parte sa dahil ka ranga panyawan, no? Panyawan, kung tawagun sa Cebu, makabuhay sa Tagalog, heavenly elixir sa English, agbadyawan, yakaton sa akyanon. Daya bagarong klase tanong nga may mapait nga tagok nga raho nga makabudig sa bisan ananong klaseng bagatian nakilaga ra yang isang kamilagrosong herbal makaron. Good news mga kasiman mo dahil sa kapsula go nagabong Pilipino rong nabuligan doyon dong Sed Panyawan herbal capsule plus mangustin ag Sed Panyawan with garlic ag Sed kugon sa kalisod it aton nga sitwasyon makaron mga kasiman mo bawal magmasakit de kalidad nga produkto it Sed Marketing Incorporated basta tatak Sed Marketing tatak magaling. Yan ang Sed Panyawan. Lucha de Ronda! Okay. So, matawan ay kita sa kuro nga background, no? Habang ginadial naton rong Altabas Municipal Police Station, ang maistorya naton si Police Master Sergeant Wilmer Peral, no? Rong duty investigator, it nasambitan karon nga insidente mga kasimanwa, no? Kaina, it daya karang mga alas 12:50 it hapon, no? Sa barangay Kabugaw, sa may Altabas Aklan, no? Daywa karang ka mga suspitsado, daywa karang mga gagaki, mga kasimanwa, rong ginasugid nga nakot indaak sa pagbaligya. It, daywa karang mga ginasugid, baga nga kwa, no? Return yut ah, no? Nga mga produkto, mga kasimanwa, it Mr. Donut products, o mga produkto, it Mr. Donut, I should say, no? Sa area. Okay. Ngani nga nagkasa, it entrapment operation, aton nga Banga Municipal Police Station, kaya man nasayuran nga sa Banga, una nga natabo, dahil karang ginaaligar, nga pagbaligya, it mga returned, no? Paginambay na ito, mga returned yun, ah, hay lagpas yun sa anak karon nga kwan, no? Expired na, to cut the story short. Okay. Galing rosiste, imbis nga i-dispose mga kasimanwa, ginasugid, nga ginabaligya, patay tayo karang mga persona, kung sino pa ang una, nga may mga kakunay bans na una, kung sino pa ang maposible karang mga kasabwat, no? Mga kasimanwa, ginabaligya, online! Lucha de Ronda! Yan. So, kaina, sa nasambitan karon ng entrapment operation, no, na recover dong limang kabaks tanan it assorted yung mga Mr. Donut products kita man ninyo ron actually no sari-sari rong anang variety pag ginambay naton nga assorted no sari-sari ro anang flavor na pero hopefully sa aton nga pagbalita ay hindi ba turn off no ro aton nga mga rumanga suki actually ha ag sa mga nagapalangga sarunday ka nga produkto kay Manwa at saga kararong Mr. Donut, ah. No? Kung ibase natin sa entrapment operation, dumay saga at kara actually mga kasi Manwa, hayroon dahi wa karang ka mga persona or posible nga may iba pa mga jandos yung ginatawag. Lucha de Ronda! Okay? So alas 12:50 ka ina. Sa barangay Kabugaw, ito sa may Banwat Altabas, no? May complaint niya gira, no? Halin sa representative, it dahi karang nga to mention, dong Delicent Incorporated, no? Mga kasimanwa,
So haturayon na apprehend unta karang mga suspitsado actually ginofira naton sandarat kay gayunan nga mga tao man do anda karon nga side unfortunately gid pa kamayad nanda karon nga magpamalibad mga kasimanwa. Derunda. Na pamalibad sana sa akusasyon, no? Day karang mga suspect ang sanday John Ray Bulyos Yankee Paliado 32 anyos taga barangay Kumpo San Enrique Iloilo ag Errol John Bagatnan Yankee Sobre Vega 29 anyos at poblasyon Ahoy Iloilo. Luche. Derunda. No. Na recover kay given nga dahil sa yang ka entrapment operation mga kasimanwa arong ratong ginasugid nga ginbaligya nanda sa andang katransaksyon online, no, libang ka box it assorted nga rang dahil karang mga Mr. Donut products kay bahan of course rong Mark Money, no, agpila pang ka mga unmarked money, no, mga kasimanwa. Okay. Ag pati rong kwan, ha, nasa impounding area mako naka-impound rong dahil karang van aluminum close van mga kasimanwa andara nga delivery transport van, no, ngani nga ruday kada mga produkto pati, no, ginklaro naton kay, no, ginklaro man katon nga hindi uta to pwede nga mabaligya kun ta nga nito ginapang dispose to, no. Unfortunately ra aton interviewing to kay ina hay ginahuyap pa actually kun pilagid tanan-tanan, no, pati rong kun pilagid bagarong cost of damages sa part itay karang kumpanya mga kasimanwa, no, nga nagakuan lihitibong nga nagadistribute, ha, dahil karang mga Mr. Donald Prada. So, yan ang makaroon sa piyak nga linya. Anong line partner? Di ka na? Cellphone? Okay, si Police Master Sergeant Wilmer Piral, mga kasiman, White Aton, nga altabas sa PNP. Police Master Sergeant Wilmer, no? Wilmer, sorry. Wilmer Piral, sir, na. Live ko makaroon sa Noche de Ronda program sa Energy FM Kalibo, si Kasiman Wang Malbert sa piyak nga linya. Kumusta, sir? Ananurong disposisyon karagon sa dahil karang nagkadakpan nga ra, tuluyan kitrahin aga sir, management ng pagka-pilot kaso? Yes sir, may gabi. Para sa update, para buwas sir sa atong na aristo ko na KA na, qualified chef. Oo. Tapos na atong document. Mm-hmm. So, ready na ni buwas para ipal natin sa ila ang qualified chef. Qualified chef. Sa dalawa taka-arrested nga si Janry Bulyos, Janky Paliado, pag si in Errol John Bagatnan. Mm-hmm. Puro na sila taga Iloilo. Okay. Taga San Enrique Iloilo, kagang isa taga Poblacion Ahoy, Iloilo. Mm. Ayan, oo. Sige, base sir sa inyong investigation and information man nga ginhatag ita Banga Municipal Police Station, mabuhay na ng darasal nga ginaobra? Suno sa kwan sir, sa andang area commander sa Iloilo base. Oo. Iloilo base. Actually, taga Cebu ni sa sir, pero na-assign niya sa Iloilo. Oo. Dugay na kuno ni, kiging post nun niya sa Facebook. Mm-hmm. Sang, sa, ano lang, hindi lang na pag-isugid. Mm-hmm. Sige, sige. Juan, may nag-post ko no, nga may mga gabaligya ko no, sanda it. Aring suspect na ito, gabaligya sang Dunkin' Don, Mr. Donut. Mr. Donut, oo. Na barato. Barato lang ang presyo ko no. Okay. Kag, oo, barato lang katama. Tapos ginabaligya ko sa mga mini-stores. Top-over sila sa mga banwa nga though hindi mamonitor nila employer. Tapos ginabaligya nila sa barato. May online, sir? May online, di ba? Hindi, sir. Nang bali, nag-recruit sila sa mga mini-store owner. Tapos hinengganyo nila kung mabakal. Okay. So, ang information nga nagkuan gid naging reliable gid sang John 3 nga may nagbakal gid nga taga Banga. Okay, oh sige, hindi lang tapos disclose ang pangalan. Okay lang sir. Tapos may nagbakal pag gid nga taga Kabugaw, ano, Altabat. Oh, okay. Sir, tapos amo na nga sang nag-coordinate siya sa ano, nag-coordinate ang area commander nila. Mm-hmm.
taba nga amo to nga na-identify ni nga amo ni Galian Gabaligya o ang mga suspect naton. Okay. Ang ilang modus magbaligya sir kung wati kundi alimbawa medyo expire na ang Dunkin Donut nga ginbaligya nila Mr. Donut, sa Mr. Donut. Mr. Donut. Mr. Donut. Mm-hmm. Tapos gina-recover nila sa mga mall ang mga dagko nga mga mga convenience store tapos inaagi nila sa mga gagmay nga individual nga mga store kag i gina-offer ang amo nga anong kay hindi nima monitor kuno sang ilang main sa Iloilo. Oo. Amo na nga ginapalusot nila siguro ginakwartahon nila. Mm. Instead gin dispose na no. Oo, mga manok expire na blaser na madali na mag-expire pero ginadalian nila ma-dispose na ano sa barato lang. Mm-hmm. Okay, and without of course the knowledge it management or company. Oh sir, wala gid naka nakabalo ang ilang kuan company nga muna ila ginahimo. Oo, kay syempre we just don't know no kung anong sistema nila pero most probably hindi na to pagi account kay kuan na manug expire na. Oo sir. Ay, hindi man na mapadugay ay bawal man nga ibutang sa expiry date gid. Mga extension na siguro pila kaatlaw. Oo. Yan na siguro ginahingagaw nilang i-pull out, i-dispose naman sa ibang store naman na hindi ma-monitor. Mm-hmm. Okay. Ato kayo na sir, ang lima kaboxes is during lang sa entrapment operation. What about ang itong mga sulod sa close band nito kay ina? Amo man ito sila tanan? Mga manog expire naman? Oo, ang sulod sa close band nito sir, wala pa to customer sila nga nakuha. Okay. Kung baga, pakadto pa lang sila sa, diri sa kuan Kalibo. Okay. Alin sila sa Iloilo kay ina. Ah, okay. Galing, nasugata sila sa aton nga tropa, mm-hmm. na taga-Banga. Oo. Dito sa kuan, dito sa may area sang Kabugaw. Okay. Nga nag-parking, tapos nag-packing sila sang ilang mga ready to dispose bala. Ba? Na ano, nga mga assorted nga mga donut, libre boxes. Amo to nga ang aton tropa, siyempre may money man. Oo. Ginbaklan ato. Oo, ginbaklan ato. Ginimo ato nga 1,000. Bala ang money ginhalo sa 1,100 lang na. Oo, okay. Para makabakal. Oo, makabakal. Oo. Ang worth 1,000 pesos, ang nakuha nga boxes is 5 boxes. 5, okay. Oo, barato lang. Ha. 200 lang ang box. Okay, tulod siyang box, tigdo si kabilong na donut. Oo, ayun. Okay. So, kumbaga, caught in the act, gid, no? Because of that mark money, sir. Oo, sir. Kay ang upod man nag-intrat sa to ang ilang area commander dito sa Iloilo. Upod at the time. Oo, sir. Nag-upod ang private complainant naton. So, ang matindog was ng private complainant, amo tong entrusted ang kumpanya. Oo. Alin sa Maynila pero naka-deploy sa Iloilo nga bali amo nang area commander nila amo nang magatindog nga complainant. Ma-assist nang kita boss. I-prepare ta lang ang papel. Mm-hmm. Assisted lang nato no. Ayan ho. So bali at the time during the entrapment operation of course unidentified nanda sir ang hatong representative. Oo sir, hindi nila to kilala kay ano ato nila rinto sa Manila. Ayun. Okay. Sir. So, makaroon ang aton yung mga suspects nga na under custody naton? Yes, sir. O, ari sa Altabas Police Station, sir. Okay. Naulat lang ang boss ng ipay. What about ang mga assorted products ka, Mr. Donut? Ang close ban, ang close ban, ho? Ara pa siya, sa aton, sa plaza, dito na itong iparking dapit ay para makuan, kita man naton lapit man sa atong police station na to bang oo abo pa man to kay na sir gani nga naghahandom la kon pwede na mapangayo galing syempre hindi pwede no bas gani sir basi magkita maglain pag diyan basi magmasakit ka sa tong kaunon mo ba very inviting pa man kay na syempre iba-iba nga daan ng kulay tapos kapin pa kon mahilig ka sa mga sweets balang raho ba Mar Yosef kay pamangkot ganito okay. Naton actually kay na amo to sir ang nagakamada to sa sulod amo tong representative. Oo, sir. Amo to sa. Amo to ang okay. Ilang kumakiriyagin. Okay. So, what about sa pagkatapos na in fairness, it anang pag-accountan ng tanan na i-disclose na kinyo kung pila ang cost of damages sa part it anang company?
Base sa na-istorya ko kayo na, sir, nga ilang area commander. Ma-file man ko nun sila sa separate nga sa violation ba sa kwan? Intellectual property code. Ayun. Ma-file pa sila civil case pag ito na, sir, right? Mm-hmm. Okay. Ay, depende kung depende man sa damage nga i-file nila, kung i-account nila tanan nga mga losses nila. Halimbawa, kung sa mga previous nga mga transaksyon nila, basta i-account nila to, locate nila to mga tao ang ginbaligyaan. Pag depende kung dugay na nila ginahimo, kasi takot-takot ang ipagbayagitan nila, sir. Ba, sus Mario, sir. Okay. So, sa qualified theft alone nga na, sir, maybe, no, mga pilang mga, although depende sa korte, no, ma-estimate ato, sir, mga pila man ang kuhan ka na, piyansa na da, if ever, available man da. May hindi idea kita, sir? Justify, sir, kay, kung depende korte lang git, korte, no? Oo. Yan, oo. Okay. Uh-huh. So, ma-expect kita ka na, mabahol-bahol ang da nga palamanog, no, sa kampanya nun. Anong idea naton, sir, by the way, man? Ang daywa ka ka mga suspects is mga accredited gidman yung mga drivers it anda nga company or delivery boy ano anda karang connection sa company gid kuno sila sir nang bali ano nga sila delivery driver gid ni kag pahinante pahinante gid mismo oo sir oo sila gid sir legit sila nga employer sa employee sang Mr. Donut Okay. Sir, ang mga qualified check kinato ni Mapay. Okay. May we know, sir, if ever, kung may mga, ano, depende, sir, kung masabat na ito, no, pamangkot na ito nga ra, may iba pa yan sa nakarang mga kwan, mga kakunsabo sa nangarang transaksyon? Din pinamangkot namon sila kay Nasir, kung sinuilang boss nila talakad sa ila, bala, nga man nga may... Ay, medyo may ginatawagan to sanda kay ina, may ginatulo tawagan to, no? Nag-offer man kita to kay ina, una ka man ipamati, kung mapainterview sanda, galing, kung baka mayad na nga maghipos, okay, fine, so be it. Oo. No? Okay. Hindi sila magambal siya, oo. Ay, sagasugi kung sino ila po. Ah, sige. may korte man nga, may proper venue man, I should say, ah, no? Kung nanonogid man, ang andang magiging disposition karon ano? Okay, sige. So, ang klaro, sir, by the way, no, kay man kainabi, may separate man kita nga pakipag-istorya sa to kainang legit nga representative, no, pam Metro Manila. Nga, ang na-mention niya na abi kakon kaina is through online, no, ginatransact online. Pero sa inyong separate investigation, literal na nga kumbaga, ginausuyan gin ita buyer, no, mga bulubaraka nga ron, sir. Oo, sir. Kaya ang may witness kita mismo nga pila naka-transactions nga nakabakal sa ila. Okay. Ma-witness ini siya, sir. Okay. Hindi lang natin Sige lang. It's okay. Okay. Ma-witness ni siya, buwas. Sige, very good. So, sir, personal transaction gin kunong nimo nila dari sa isa ni aton ka witness. Okay, sige, sige. In fairness, no? Either way, no? Importante na dakpan through entrapment operation. Sa aton sir Saltabas, pila ang ginasugid nga mga witness separate sa or iba man sa halin sa banga? Daywa lang tanan. Dire sa Saltabas sir, isa lang sir ang mismo nga ginbaligyaan nila okay. Sang from mga first week of June nakabakal. First week of June. Kapila, umutong last niya sir nga nakabakal siya last niya nga nakabakal June 3 yata to. Oh, okay. Sige. So again, i-refresh lang natin, sir, para sa benepisyo ito ng mga tagpalamati. Nag-resulta sa isang entrapment operation dahil gani nga may nag-post, no? Kumbaga, nakaabot gid sa management via post. It is a social media netizen, no? Nga nagabaligya, allegedly, ang dayangara nga mga delivery boys sa barato lang nga presyo. Yun. Okay. Yan. That's why nga na-call ang attention and then, nag-imbestiga man separately tapos nag-coordinate na nayon kinyo man una. Sir, nag-coordinate. Nag-coordinate man sanda diri sa amon ano po nga doon na-identified man ang mga suspect kami. Pagkaulihi. Ayun, tapos mayad man kayo nag-cooperate man ang mga nakabakal. Okay, sige. Oh, by the way, congratulations ka ton, sir, ha? Mga PNP, of course, Altabas PNP Station sa successful nga lang entrapment operation kontra sa dewa karang ka mga delivery boy. Police Master Sergeant Wilmer Peral, sir, duty investigator at Altabas PNP. Salamat kin nga po, sir. Thank you, sir. Salamat, man. Good evening. Okay, sige. Oh, again, mga kasimanwa, si Police Master Sergeant Wilmer Peral, duty investigator at Altabas PNP.
episode na naman makarangaran. Birnes ay barato, abalagya kimo. Ram kasi manwang Yamanin Bulls, I salute to Sir Adolpos and I renew my NC2, NC, and NC3 to you, sir. From Sir Adolpos Driving School, ha? Sige, sige, very good. From kasi manwang Lynn V. Rosal, salamat gid ng abo man. Alas 8:30 gon, impunto ato ng oras, mga kasi manwang. Pasensya kita, sa lana kita dikara sa itong karoon nga web-based ng edisyon. Ito atong karoon nga pala tuntunan. Sa tanan-tanan yung mga nag-view, nagpamantaw, nagpamati sa itong karoon nga presentation. Mga kasi manwa, sagamat, sagamat, ganyan abo kayo yung tanan-tanan, ha? May the good Lord bless us always. Good evening man kay Sir Raymond Mujares at National Irrigation Administration. Ay Congressman Carlito Marquez, sir. Good evening. Papa Jess Marquez, good evening man. Ampun ni Ron, sir. Good evening man. Okay, Police Captain Gilbert Bateles at Batan Penpi, good evening. Police Captain Dixel Tutuyay at Talibaco Penpi, good evening man, sir. Ay Police Captain Obre Ayon ay Tangalan Penpi, good evening man. Sa tanan nato ng mga municipal police station. Mag-ilibati kita yung naagamataan sa Buena Ronda program alas 5 sa alas 6 tagahon, ha? Ay classmate Nonoy Mark Panadero, good evening man. Sa tanan-tanan ng mga members at Panadero family sa Altabasa Clan. Naging partner na itong technical kasi manuang Marlo Saraspe. Kung sa supervision at itong karang station manager kasi manuang Jopel Peruso magpusaw. Overall supervision! Itamon karang nga CEO, Chief Executive Officer and at the same time KBP Aklan Chairman kasi manuang Apple Saraspe na ito. Nangagar man kasi manuang Meradio de la Cruz Melgar, partner na itong sa field. Para sa bata, sa matagin po sa magpunerbisyo publiko, ako rin yung The Good Vibes Man. Kasi manuang Malbert Delidite number 107.7 Energy FM Kalibo kasi manuwa ko. Palangga ko. Life Extension Vitamin D3. Ano ba ang Alzheimer's disease? Ito ang pinaka-common form ng dementia. Ang dementia ay isang klase ng kondisyon sa utak kung saan mas mabilis na namamatay ang mga selula ng utak na isang tao na may ganitong kondisyon. Nagiging makakalimutin. Nakokon